Hi everyone, this is me, Alvarez, and welcome to my channel. So for this video, I'm very excited to share it with you guys. Kaya despite sa mga paghitabo sa whole life, sa mga the mga kana meron naglabo in life, may about pa sa time nga, like super duper luod, naglagay ako sa sa video. However, well, it's part of my journey nga. Kailangan ako ma-share sa inyo ha. Not all the time na happy ko na ay time na ako'y downtime, as we say. So, mas mayo nang makuan gid ninyo ang journey nga. Even though nga, not to the extent na pang MMK jud akong life, well, pwede siya ma-consider. However, yes, I'm a normal being. So, kanang napog ko yung mga kinamerot, mga kadramahan sa life. But for today, I'm very excited to share it with you guys. Kaya mauli na sad ko sa bukid, and I'm very proud nga taga-bukid ko. And, mauni siya ang moment na ako ang gi-pray before, nga ako ang gi-dream before, nga akong gusto sa akong life, kanang mauli ko nga daghan kong dala para sa akong family. Oh my God! Mugini siya ang kanang, dream gyud na ako sa una. Sa una pa, like, one day, ingon ko sa akong mind lang ha, kay akong mind, nagkuan-kuan, ani-ani, ka na hilom-hilom ako, may bulong kasi ako mag-anan ako. Ako ang may nag-ano, chares. Well, sama ni siya ang, the moment of truth. The moment of truth is that before, nag-pray ko kay Lord na, Lord, one day, na kanang makahuman kong eskwela, makatrabaho ko, na kanang gusto ko muli ko sa bukid nga, daghan kong dala. Like, makadala ko isa ka sa bugas, makadala ko mga groceries, makadala ko biscuit na inani. Hindi siya ang prayer. Diba, amazing tayo si Lord mag-raise sa prayer na one day, Lord, na kanang maka-give ako sa akong parents na gusto ko muli sa bukid, Lord, na makadala ko isang pasako na bugas, makadala ko grocery, makadala ko biscuit. Oh my God! And also, na ako gipalit na kanang I know nga favorite kayo sa akong mama. Char, grabe kayo si mama kuan sa ako ani kanang like gi-sell stock gud ko niya og maayo. Nga mura ba siya og kanang naa siya madaw-daw or i-sponsor ba siya sa kuan sa Fast Relax. Kay nadungog ra niya sa radyo. So kuan sa niya kanang dili ni siya binayaran, kanang shared lang ko sa akong experience, baka naman Fast Relax, baka naman na sponsored minimo or whatever, pwede ko nimo mahimong pan sa imong endorser or whatever. So by the way, so taga Bukid ni, and sila mama sa Bukid na ay radyo. So kay ora man gid ang kaliwangawan sa Bukid ang kanang radyo. So si mama ug si papa permanently makadungog sa advertisement about sa Fast Relax nga. Kanang ani, bis kaning nga sakit nimo, ani, pag moinom ka sa Fast Relax, ana diretso. Maay. And di gyud ko mutuo kay ingkog si mama tuto ka nga kanang man na siya kanang nadungog binayaran na or kanang nga gud kanang like syempre kay di ba kay sa naman mag-kuan diretso nga effective ani kinamerot. Until such time, nga katong nanganak na ko, nga nag-work na ko, nga something like nabughat-bughat ko, kanang madilikaon, kulang nagtulog, stress, whatever, nagpadidi ko sa akong baby, ana good. So, dili ko pwede makapataka og inom, og mga tambal, it is because, nagdidi sa ako, breastfeeding mom ko. And then, akong mama ato nga time is gikuha na ako dito asa ko kay para magbantay sa akong baby kay ako magpapadili sila gusto nga bantayan og lain
much better nga sila daw magbantay kay para, makakonsahan ng safety sa bata, well-being sa bata, and I do really agree about that one, kay nakita man po na ako kung yun sa napag-care akong anak. Bisan pag-iingan niya sa iyang papa nga na ilana, bahala na siya, God knows and everything. Bisan pag-ingin sa papa nga, basta nagbarango na mo siya, you don't deserve barang, you deserve karma. Going back, layo na ako nalagputan, sorry. So, going back sa fast relax. So, mo to siya, na-stress ka, nabunggahat, in short. Akong mama, nagpalit siya og fast relax katong pagsimba namo sa simbahan sa may San Pedro kanang dapat bang sa the bride of Christ na simbahan, and then wala pa mi diretso naguli ato after simba, naggawas pa mi didto tapos I think nangaon pa mi ni mama sa Chowking, gidala na ko si mama sa Chowking, and then nagbaktas-baktas mi, nagtan-aw mi og kanang ukay-ukay, so mo to nakapalit ko og kanang tulo ka parisan sa pantalon nga 100 pesos lang. So nakakita mi og pharmacy. And then katong nga time is nagngita ko og kanang syringe or kanang dropper para sa akong anak. Kay akong anak is very unique. He don't want to kanang magdidi sa kanang beberon gud sa chupon. Dili siya mo kon ana. So what we did is kanang gina-drop na mo, and then during that time nakalimtan ako og dala ang droppers ako anak. So nangita ko og pharmacy mo to, nakita mi pharmacy, nigpalit ko og kanang ko ano la sila dropper, syringe lang to nadako. So syringe ako gipalit ipa ko anak ako anak kay para kuan mabusog kay sige lang kay gutom kay di mo ko padidi kay daghan mag-first daghang tao ngani gud. So ako gikuan sa battle mo to ano. And then after na mo pagpadidi sa ako anak ato, nangutan na si mama sa pharmacy if nagabaligi ba sila og fast relax. So nipalit si mama, and then nipalit siya isa ka carton. Sa carton dito palit ni maamo. And then mo to niabot ang time nga nagkasakit-sakit kanang bugat-bugat ko. Gipainom ko ni mama ani. First day ko mo tuon ay ngani. And then mo to pag nainom na ako, oh my god, pila ka kuan akong gibati, nakatulog ko, relax gid ko, fast relax gud siya, like super fast, tapos naka-relax, ingani gid, tapos nawala ka nang labad sa akong ulo, nga kana akong mata, nga murag manggawas, kanang bughat daw na siya. And then, therefore, I conclude nga, effective ang fast relax, and baliktad. Fast relax, effective para sa mga breastfeeding mom, and even sa akong mama, sa akong papa, kanang mga taga-amuang, kanang nakailan na mo, kanang kuan kay sila sa fast relax yun, hiyang sila sa fast relax. So baka naman sponsor me please lang, tag ano naman yung isa ka kuan good. So this is my mom's favorite, this is my mom's favorite na kanang every time na magsakit yung ulo, mag-inom siya ani kay kini siya walay overdose. Hingon sa akong mama. Hingon sa ads. Grabe ba, pag ako ni mama na ako, ani ganang pag-sales to, ani kinamerot. And then, yes, therefore, I conclude na effective ang fast relax. So, kung nakay migraine, nagsakit yung ngipon, o sa patunguan, mag-fast relax ka na. Pili na, no na, Chad. Well, layuan na ako nandoon. So, going back, mangipuday ko sa ako ang mga gamit. So, nakapalit ko ani sa HB1, nangita ko ani kay mahal ka dito sa bukid, ay tag-15 ang isa. Di ba? Samantalang diri kay malagyan naman siguro ko dito sa bukid ani. So, nagpalit ko para ani kay para sa akong parents, and then magkuha na lang po ko kay just in case of emergency, please notify. Ano siya? So, ang isa kaing ani, pila na siya ka also katong pag-uli na ako gikan sa kanang Davao, katong last na ako na pag-uli na ako'y kaila nga taga-amo apod siya nga nasakyan na ako na driver sa motor.
dili siya ako hisakin ang motor niya, siya ang driver. So, kini siya, kung kanang wala siya kapamasahero whole day, kay kanang sa kalabad sa iyang ulo nito kaya iyang migraine, wala daw kasi siya kapamasahero ingani. And then siya man ako ang nakon ato kay syempre nitibo, so nag-insuryan mi ang ningiling nag-ana ko sa iya nga angkol no kay ko ang may ko ako kani may tambal ko kani na kanang effective siya para sa migraine, kay ako pud na po ko'y migraine if ever na kanang ano nga nigi tagaan ako siya ani. And then pagka morning na siya like super duper effective, oh my god na siya. And then, maunto, happy kayo siya, kay tagaan ako siya og fast relax na super effective. So, kung ano, pagpalit na mo fast relax, baka naman, ano minimo. Basta, effective din na siya. So, kining kining isa ka box, pila na siya ka box? 2, 4, 6, 8, 10. 10. And tapos, 10, pud ni siya ka capsule. Well, too much of advertisement. Inis mo kuha dayan ko. Makuha ko para sa akong self-derita. Kay, you know, bugat-bugat, whatever, kinamerod, na siya. So, kani para sa akong mamagpapa. And then, kung gusto mo magpalit sa mga kakuan ako sa bukid, kung gusto mo magpalit, guys, mag-ano lang ko, tapos, ibrato lang na ako, baligya sa inyo. Kay, you know, mahado ko magabaan. Kay, napugoy ka, nabay ako'y kahadlok sa Ginoo, no? Dili ba kay kamura. And Lord, please, Lord, nakasala dyan ko, Lord. Nasuko dyan ko, Lord. Kaya dili ko isin. Kung sa sunod, Lord, para dili ko makasala, ipalayo ko, Lord, sa kanang mga tao nga di ka balo mo kanang obligasyon, dili ka balo magbayad og utang, kanang di ka balo mag-consilang mind nga na sila utang, nga nag-chat sa ilaha kay naningil, kay nagkinahanglan for og kwarta ang naningil. And ingana and so Lord, please Lord, ipalayo ko Lord sa mga tao nga mga ingana, Lord, maluoy ka Lord, di na ako gusto makasala, kay mag-post ba ako dayon Lord. So, yes, gusto siya. So, nag-prepare na ako og mga gamit na ako sa bukid, kanang dalaon ako sa bukid, ano siya. So, naan ako, prepare na ako mga vlogging set, kay, you know, mag-vlog ko dito, kay, nag-work na ba yung ako ang ano nun, sa akong Facebook page, ako YouTube, actually sa ako YouTube, or, basta usan na sa YT, or kanang ano, na ako'y mga, you know, mga subscribers. Sige kung upload, naman po yung mga subscribe. Nako, kahap sa life. So, iba ang resibo. Grabe na akong resibo, guys. So, basta para sa ako ang family, yes, I'm going to do or ka nang maningkamot ko para sa akong pamilya and para makaano ko sila mapasyon na ako ngayon anak ko sila love. Gusto ko I'm still praying. I'm always praying na kanang taganog maayong panglawas ako ang pamilya o kanang akong anak good, and then i-bless pa ko ni Lord kay para ako makashare ko sa akong blessing. Pero Lord, dahil man gutong istorya, dahil man gutong usapan, Lord, di man gutong nag-ingon pa siya mo ko nung kung nag-message pa siya sa ako messenger, nag-chat naman ko siya, di ba ako makasala. Pero sige na lang. Lord, please heal my heart. Tapos, tagain na lang ko og more blessings, Lord. Bahala, di na lang tasyong bayad, Lord. Oy, di na lang ako maningil, Lord. Hindi ka po na ako, Lord. So, magdala ko sa akong vlogging set. So, you know, mga kuwante, mag-tutorial me sa akong mga, you know, akong mga kamaritesan, akong mga igsuon. Actually, I'm super blessed sa akong family kay I couldn't look for more. Like enough na sa akong family. I found my best friend. I found my kanang
kachismisan. Sorry, Lord. Kanang enjoy na kaayo among pamilya. Na Lord, thank you so much for the blessings. Ako family, ngayon ang family. Basta Lord, salamat. Na ako mga vlogging set, na ako GoPro, na ako DSLR, na ako phone, and then ako mga fan. So, ako na siyang nakapalit na kauga ng kasi mic na kanang ani god, and then nakapalit na kauga na gimbal. Is it gimbal? Gimbal ba tawag ni? 360 panorama. Ano sa ni? Yeah, gimbal stabilizer. Nakapalit na ko. Sa una rin ko nagsige og ganang ano-ano nga, I want to buy that one. Gusto ko magkaing-ana kay para pag mag-vlog ko, di na siya kurog-kurog. Like, a lot of ganang videos na gid na kanang ano na ko kay super kurog, and then pag mag-edit ko, makuan ko kanang malipong ko pag mag-edit ko kanang mga footage na ko nakurog, and then mag-purchase ta sa sa CapCut o ganang pro sa CapCut. Dugay kayo magkuan, mag-stabilize, basta dagan pa kayo camera routine ani, and then so therefore I conclude na from the very beginning, from kung pa lang sa akong video, dapat dili na siya kurog para walay labad pag-edit. Grabe na ako kadaldal, grabe na ako kasat-sat. Well, that's mo yan. Maistragani ko kay para ingana. And then ako'y boya mic, doon ni kabuok, na ako'y ingani, syaro kadara, tapos na ako'y wire-wire, na ako'y kanakuan. Siya. Makita, actually, daghan naman kong video sa ako ang family, sa ako ang mga igsoon na kanang nag-anomika. So, wala pa lang na ako edit na napundo pa lang sa akong computer, na pa din kay dili mapugo maka-focus gid ka ng vlogging, kay nakapugoy ka ng trabaho, full-time na trabaho, plus napakoy anak. So, kailangan po na akong tulog, kay syempre, lagaan na to atong lawas. So, mag-ano ko, pwede mo siguro na ka na magkain. Wali ko na. Igutom naman ko, mangayo lang ko. Mangayo ko aning mama. All that. Kadoson, damat soidi. Kana magpakoon I think that will be it. Yan lang. Maybe isa na lang ako dali. Yeah! Oh my God, it's so heavy! Yeah! Kabalo ka pag ikaw ra isa, kanang independent, ma-work nimo or mabuhat nimo ang mga buluhat kung ikaw ra isa. Mahimo kang independent person. Independent being. Yeah. So, dari alang sa nako isulod ang kanang mga dalunon na ako para maisa kay matagi magud dagkakagbitikunon. Aduh, ikadaki man at si Edie. So, ako lang na sa ang pangkuanan ni akong mga pamilya. Kani gatong pagkakon ako sa Sarya. Oh my God, napadining akong before mga journal kinemerot. Kay hiling man ko magsulat-sulat, like for example, ingani ako na ako karong adlaw isulat na ko nga ko, Lord, I really need your help. Hala na pagani akong ballpen Oh my God. Then my OPT journey, January 18, 2022. I am silently crying when my mom told me we have no money. Oh my God, katuning pag na ako sa una sa bukid. It was that moment my life stops for how many seconds? Grabe Sam. Over na pa niya akong panwedariya. And then, manggod na time, lahi na nga content ni. Ili na akong content. So, January 19, 2022,
God sends His miracles. Oh, amazing, God, Lord. And by using people to lend me some money, and she's a PNP for how many years? Oh my God, Ate Girly, thank you so much sa pagpahiram sa ako sa una o 5K para makaanhi kong Davao, makaano ko sa akong boarding house. Amazing, God, Lord. So, yeah, another story na po na siya nga i-share na ko sa inyo, ha. Puhon. So, brush sa akong anak, dapat madala ni siya. Aduh, kadakit. So, oh my God, ang wire sa katong sa akong anak. Nakita na ako ang sa ako ang camera. Dugay rin ako nang gipangita ang cord sa akong camera kay dili na ako makuha ang mga files nga gikan sa akong camera, especially katong nagparty ni sa sa akong work. Like daghan kay mga nindot na photo kanang kuan picture ingani nag-uan na ako ang boss COM kuan sa ako ang work na kanang i-send i-email ang kato mga picture ang mga photo pero ko nga boss nawala akong na misplace karon na gyud siya. Amazing grace, how sweet thy sound, na gyud siya, kita ra siya. Hello guys, I have bulang crystal basig na mo palit dira kani madato na bakuan mura siyang itlog guys. Oh, actually giganis akong papagihimog lugod ako ang kuha. Yan na amaze ko nga ni nagilugod dal di papagihimog lugod ako mag shiny siya. Oh, ano siya sa ay kaligsam gad si suyo ko. And then, napay katawanan guys, katong pagbuntis na ako, akong mama, kanang, kayo siya, like, she's really into, tawag gani? Mga superstitious belief. Gitagaan puglan na daw ni sa koan bitin or whatever nga pag magbati daw ko iana daw na ako kaisara daw na ako iana sa akong tiyan para dali pagpanganak. However, kay dili man gyud ko mutuan wala gyud ko naka-experience og bati sa akong pagpanganak sa akong panaknak na gwapo. Thank you, Lord. Wala ko naka-experience nagbati ko. Wala ko na-experience of nag-labor and whatever kinemaron. Okay, wala ako nag-contract. Wala na siya. Wala na siya nagamit. And siguro gigamit na po sa Ginoo kay nga makasama ako, Lord. Ginaan naman ako sa mama nga, ma, we really don't need that one. Kay Christian naman ani. And God hates ka ng mga inana. So, ato na siyang biyaan. However, my mom still insists. And yeah, di ko na ako siya pero wa siya nagamit. Kay God, nangitag paraan si God na dili na siya magamit. So, nakanganak ko nga kuan, nagsisaryan, kay wala ako nag-contract, wala nag-labor, kay kuan na ako, gi-injikan na ako ganang pang pa-labor. Still, nagabihan na lang, wala gihapon ko nag-labor. Sige ra ko og ganang dahil dito sa delivery room, sige ra ko kanta sa mga Panginoon nga mga alawiton. And then, puli-puli na lang ang makuha sa akong kilid na mga anak. Ako kay naara gihapon, sige ra ko kanta sa ilaha. Ito pagkagabi, na ko, si Sarian, siya. So, gusto na ako isahon ako ang mga gamit. Dalaw na ako ni Kim dito. Tomorrow. Actually, nakaano na ko kay akong anak, nakaangay siya og bona. Kay super mahal kayo ang non-kid. Kay siya. And good thing is, nag-change ako ang anak. Nakaangay siya og bona. So, nagpalit ko og pila ni siya?
2.4 kilograms, so 1,000 kapin ako nabayad, like 161, yung anagot kay katong, non-kid, tag 3.8, ato kayot to die, so at least nakasave na ko, hini nag-adjust akong anak. Isahon ako butang diri, kini, tapos kini, para di ko sigbit-bit. Yan, this is my dream, nakanangdagan kong dala mon, mauli. And, kuan gud ay siya, grabe gud kay amazing ni Lord, basta ikuan gud may mga life kay Lord. Okay, there's a lot of story to tell, actually. So, kini mga vitamins sa akong anak na anaderi, namalit ko kani vitamins sa akong anak na palaplab. And then, dalaon na ako mga vlogging set. Kay, para panang buhay na makakuan ko sa akong vlog. Salamat sa mga nag-subscribe, sa mga nag-support sa akin, nag-follow, nag-share, ingana. Wala, feel na ako, akong anak ang makaano sa ako. Kaya nga, so abot akong anak, sa akong life, sa akong vlogging. Like, grabe ka, ang likes, ang share, grabe views. Basig akong anak makapadato sa ako. Well, pilay pad sa unggoy. Pilay ko anato, ani. So, i-apil na ko nigdala kay gidala man ako tong ana sa akong anak mo. Ada-ada. Katong niya kundi naman gud makon akong anak. Hello. What the heck happened? Pagpangan ay sukad nag-anak ko kanang daghan kay kog learnings, daghan kay kog nakatunan, daghan kayo kog na kuan nga sunod na ko na content, mga sunod kuan basta ma-share na ako na siya. So separate lang siguro na ko akong camera kay basig may entonces. Cartoon. Para ko ng cartoon. Naglibog ko sana ko. Actually, gi-plaster magud na ko daan dito akong i-plaster na ko daan akong tanaw, tignan siya tarog pag magkakaupo, kaya na ako gimbal. I-plaster na ko daan akong mga dalunon. Ang foam sa ako ang kwarto kay ako nang ako nang gi-plaster dari So, ako na sige isan. Ako lang siguro, isahon ako mga dala. So, dili na tayo tarog ako ang video footage kay So, I'm super duper excited. Diba? Di na kayo siya tarog. Mga groceries. Palit para nila mama. Basta uwi kanang pares ako hindi may kanan kuan kaayo ko like I'm super duper family oriented. Family oriented. I always wanted the hala na day ko ing ani nakay Christy kanang
well-being para sa akong family. And maging maayo po ko nga role model sa akong anak nga pahalagahan ang pamilya, ang ginikanan. Kay dili ta matao aning kalibutan na kung wala ang ato ang ginikanan. And then isa pa. Ganda man siguro. Pero maisra, dawa ko'y dagang kayo dito na, naras siya. Tawa. Ako dala. But, see. So, na siya ako ang yes. Anong, I know nga, gamay ra na nga dream para sa akin. Pero, dako na kayo nga achievement para sa akin nga part. Kay, I was able to, kumbaga, na-achieve na ako na nag-work hard ko para na ako ang dream. As simple as that. Thank you so much, Lord, for everything, Lord. Continue to guide me, continue to bless me para dagdag ang ma-share na ako sa akong blessing. Guys. Sorry, Lord, na bakante ko, Lord. Nakayaw-yaw ko, Lord. I know nga, you're trying to teach me something, like how to control my emotion or my, dili pa ko perfect, nakasala pag ko, Lord. Continue to guide me, continue to work, continue ka mag-work sa akong kasing-kasing, Lord, na kabal na kong control sa akong emotion. Sige, sige. Diri pamanggod ni kay ako ipan magdasok na dito anak. Yan na. Okay, tomorrow pa man. Dasok na dito. Yan, gabas naman yung daan. Diyos na ako kay para wa ko'y makalimtan ba hinay na ko pang kuan ako mga dalunan. Di mag-ana. Sulat na yung daan. Manghi di si Mingming. Oo. Ana ba ninyo? Tawa ka. Yay! Philippines. Gut pa man. Ayaw na diraan na lang. Bahala nga basta ito. Gut naman ta ako oh. Ikaw na isa niya. Tawa nagkatag bagod kay ang kanang sulod dira akong gigawas kay akong giisa kay para walay daghang bitbitunon ba. Sa oras sa pagpapayas. Plus 8. Ay, magbahatid ko tomorrow ba nagwa man kog bugas kay ate. Nagwa man kog bugas kay ate. Ato sa slap. Dili, dira ra sa terminal. No? Ano? Ha? Bahatid ko tomorrow sa terminal, ano? Wala ka sa buwan mo.